In our lifetime, for sure ay marami na tayong natawag na RK or rich kids. Madalas, hindi mawawala ang isang RK o rich kid sa isang friend group. Sila yung laging nasa starbs, laging updated sa latest smartphones, lalo na kapag iPhone, iPad, MacBook ang usapan. Minsan, meron din silang auto o kotse. Sila rin yung pwede mong kantsawan palagi ng, "Uy, libre naman dyan. Meron ka bang kakilalang ganito? Share mo naman kung paano mo sila natawag na rich kid." At habang nagko-comment ka dyan, let me introduce you to the real rich kids of Manila na talaga namang the richest of all rich kids. At dito mo lang sila makikilala sa The Competitive Investor Channel. Dahil tandaan, if it's an inspiring story, trivia, tips and tricks in life, it is the Competitive Investor Channel. Let's start off with the only boy we included in our list, Ferdinand Martin Marty Romualdez Jr. or simply Marty. Pangalan pa lang, alam na nating from a wealthy and influential family si Marty, like a true rich kid. Like his name suggests, yes, mula sa influential and political family ng mga Romualdez si Marty. Tatay lang naman niya si 19th Congress House Speaker Martin Romualdez sa asawa nitong former beauty queen at Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez. And of course, pamangkin siya ni President Bongbong Marcos. At hindi lang siya sa ating list one of the few. Kasi alam nyo ba na isa si Marty Romualdez sa iilang Pilipinong nakapag-aral sa prestihiyosong Institut Le Rosey sa Switzerland. Ang Le Rosey lang naman ang sinasabing pinakamahal na school sa buong mundo. Ito ang School of the Royals and Billionaires or the 1%. Aabot lang naman ng 6 million pesos per year ang tuition fee sa boarding school na ito. Kabilang sa mga kilalang alumni nito ay si Prince Edward ng UK. And like the Royals sa kaniyang school, mahilig din si Marty sa sports na polo. In fact, miyembro pa ng Le Rosey polo team si Marty habang nag-aaral pa siya. Lumalaban pa ito competitively sa iba't ibang polo competitions abroad. Pero paano nga ba na-afford ng pamilya Romualdez na pag-aralin sa ganitong kamahal at exclusive na boarding school si Marty? Bukod kasi sa pagiging politiko, may sariling mining and media company rin ng pamilya Romualdez. Si Martin Romualdez ang may-ari ng Bright Candle Resources and Investments Incorporation, Mark Ventures Holdings, the nickel mining firm of the Romualdezes, Benguet Corporation, and Prime Media Holdings. Currently, nag-aaral pa sa kanyang bachelor's degree in Global Development at Social and Economic Development sa Cornell University si Marty. Nakilala ng marami si Marty dahil bukod sa pagiging isang Romualdez, long-time boyfriend lang naman siya ni Rocio Mercedes Zobel na sumisikat ngayon bilang isang it girl sa Instagram dahil sa maganda nitong fashion sense. And yes, next on our list is no other than Rocio Zobel. Unti-unti na ngang nakikilala ng marami sa atin si Rocio dahil sa kanyang pagiging it girl. Makikita sa Instagram feed niya ang kanyang napakagandang sense of style at jet-set lifestyle with her friends. Si Rocio ay bunsong anak ni Inigo Zobel at Maricris Cardenas. Unang tumunog ang pangalan ni Rocio nang siya ay maimbitahan sa ultra-exclusive ball na Le Bal de Debutante 2019. Para sa mga hindi familiar sa ball na ito, ang Le Bal de Debutante o Le Bal for short ay isang debutant ball kung saan iniimbitahan ng mga anak na babae ng mga kilalang figures sa business, politics, showbiz at maging mga royal sa buong mundo para ipakilala sa media at high society. Bilang isang Zobel, hindi na nakapagtataka na naimbitahan si Rocio sa Le Bal. Maging ang kanyang ate Natalia at pinsang si Monica Zobel ay nauna na ring naimbitahan sa exclusive ball na ito. Isa sa mga nakasama ni Rocio sa Le Bal ay si Kyla Rockefeller from one of the richest families in the world, the Rockefellers, and the great-granddaughter of US former Vice President Nelson Rockefeller. Makikita sa IG feed ni Rocio na close ito kay Kyla Rockefeller at naging model pa nga si Rocio ng fine jewelry line ni Kyla. As a rich kid, hindi rin mawawala ang expensive and designer handbags sa IG feed ni Rocio. Isa sa madalas na makikita na arm candy niya ang Hermes Constance and Kelly na alam naman natin na hindi bababa sa 600,000 pesos ang presyo ng bawat isa. Depende sa size, color at leather.
Masisilip din natin sa kanyang IG ang hasyenda ng mga Zobel sa Calatagan, Batangas, kung saan madalas dalhin ni Rocio ang kanyang mga kaibigan tuwing summer break. And speaking of summer break and schools, at present ay student ng Parsons School of Design in New York si Rocio. Next featured on our list is the best friend of Rocio Zobel, another daughter of one of the Philippines' biggest conglomerates, Alicia Aboitiz. Bagamat mas private kaysa sa kanyang BFF na si Rocio, hindi rin mahirap sundan ang buhay ni Alicia. Paano ba naman kasi siya lang naman ang panganay ni Aboitiz Power Corporate Executive Vice President and COO, Luis Miguel Aboitiz. Maging sa kanyang maternal side ay billionaire status si Alicia o Ali para sa kanyang close friends. Ang kaniyang mommy Barbara Brandner ay from Licauco Brandner family na nagmamay-ari ng tiling company na ABC Philippines Incorporated. Just like the other rich kids of Manila, sa International School Manila rin nagtapos ng high school si Ali at volleyball varsity pa nga ng school. Pagdating naman sa college, AB Economics and Communication in Boston College ang piniling career track ni Ali. With this pedigree of Ali Aboitiz, talaga namang inaabangan na ng marami ang pag-public ng kanyang Instagram account. But for now, mag-aabang na lang tayo sa IG post ng kanyang BFF na si Rocio for any updates about Ali. Gaining a spot on our list is another BFF of Rocio Zobel and Alicia Aboitiz. And just like them, isa ring de buena de familia. Coming from the resort and media magnate family is Isabel Elizalde, daughter of Roxaco Land Corporation CEO and President Santi Elizalde. Just like her BFF Ali Aboitiz, communication degree din ang kinuha ni Isabel sa college. After makuha ang kanyang IB diploma sa Brent International School, kumuha ng AB Communication with Health Concentration and a double minor in Bioethics and Studio Art in Wake Forest University sa North Carolina, USA. Kilala ang kanyang daddy sa business world bilang developer ng luxury resort and hotel sa bansa. At hindi man inline sa family business sa naging career path ni Isabel o Belly sa kanyang parents, makikita sa kanyang fashion style na she is a true luxury resort heiress. Makikita kasi sa IG ni Isabel ang hilig nito sa tropical style choices, opting for tropical style or clothes for quite luxury brands. In fact, nag-intern pa nga as content creator si Isabel para sa Filipino tropical fashion line na Halo-Halo. Another name that rings a bell is included in our list. Sino ba rito ang nakapagsanglanan ng alahas sa mga pawn shop? Siyempre kapag sanglaan, hindi na mawawala sa isip natin ang Tambunting Pawn Shop. Ito lang naman kasi ang oldest and biggest network of pawn shop in the Philippines. Our next rich kid comes from the family that owns Tambunting Pawn Shop Incorporated. And that is no other than Rocio Tambunting. Si Rocio ay apo ni Don Jose Tambunting Sr., ang founder and chairman ng Tambunting Pawn Shop Incorporated, sa anak nitong si Miguel Tambunting. Bukod sa Tambunting Pawn Shop, ang tatay rin ni Rocio na si Miguel ang president ng consolidated company ng pamilya Tambunting na JPT Central Corporate Holding and Management Corporation. Samantala, ang mami naman ni Rocio na si Claudia Wilson Tambunting ay ang president ng Business Machines Corporation o BISMAC na siyang largest office machines and equipment distributor in the Philippines since 1950. Like her family, pag-aalahas rin ang pinagkaabalahan ni Rocio. Ang kaibahan nga lang, carefully crafted beads ang binibentang jewelry pieces ni Rocio sa kanyang site na Rare. Bukod sa Rare, busy rin si Rocio sa pagbuo ng kanyang career sa film, communication, and PR industry. At present, nag-aaral ng film studies sa prestigious Barnard College of Columbia University si Rocio, kung saan ang tuition ay hindi bababa sa $80,000 o 4.5 million pesos per year. Kung hindi naman busy sa kanyang university life, isang influencer and content creator sa Instagram at TikTok si Rocio. Makikita sa kanyang IG posts ang kanyang collaboration sa mga malalaki at kilalang brands like Coach, Black Bow Swim, Avocados from Mexico, Halo-Halo, Day-to-Day Athletics, Recess, Sunny Studios, and True Story Skin. Talaga namang kahit isang rich kid, tuloy pa rin ang sariling hustle ni Rocio para ma-establish ang kanyang sariling career. The next girl we are to feature is the daughter of the product or company that has been a huge part of each and every one of us. Bakit kamo? Matanong ko kayo, sa bawat paborito nating Filipino dessert, ano ang laging kapartner nito? Halo-halo, leche flan, mais con yelo, maha blanca,
Lahat yan ay may gatas. At ano pa nga ba ang number 1 gatas na laging ginagamit ng ating mga nanay at lola para dito? For sure, nasa isip nyo na ang kulay dilaw na bata ng Alaska. Yes, our next featured girl is the daughter of Alaska Milk Corporation CEO and President Wilfred Oitengsu Jr., Kayla Oitengsu. Si Kayla ang bunsong anak ni na Wilfred, Fred at Carrie. Unang lumabas sa media si Kayla noong maimbitahan din siya sa ultra-exclusive Le Ball gaya ni Rocio Zubel noong 2019. Maraming humanga sa ganda and elegance ni Kayla sa Le Ball at nang makapartner niya bilang isang cavalier si Chase McCaw, the son of telecommunications magnate and AT&T founder Craig McCaw. And just like the rich kids we featured, Kayla also received her IB diploma from International School Manila na alam naman natin na tumataginting na 1 million pesos ang annual school fees. Worth it naman ang ganitong tuition fee dahil nakapasa lang naman sa isang competitive university sa Amerika si Kayla. As of 2022, graduate ng kursong Political Science sa Stanford University si Kayla. At present, nagtatrabaho siya bilang isang Content Marketing Officer para sa Flow Code Company. Afford naman ng pamilya Oitengsu ang ganito kalaking tuition fee kasi as of Forbes 2023 list of 50 wealthiest Filipino, 45th sa pinakamayaman ang pamilya Oitengsu. Bukod sa Alaska, meron pang produkto na talagang naging parte na rin ng childhood ng bawat isa sa atin. At hindi nga lang childhood, kasi maging mga adulto o kahit na anong edad natin, talagang tinangkilik na ang produkto ng kumpanyang ito. Food trip baka mo? Sige, bili ka sa tindahan ng Chippy, Piatos, Mr. Chips, Nova, o VCAT. Samahan mo na rin ng chocolate na Cloud9 o kaya Hello. Gusto mo nang mas nakakabusog? Sige, mag-noodles na lang tayo. Bili ka sa tindahan ng Nissan Cup Noodles. Siyempre, pasok sa ating list ang daughter ng Universal Urbina Corporation, Hannah Gokongwei. Si Hannah ay anak ni JT Summit Holdings President and COO Lance Gokongwei. Ang JT Summit Holdings ay consolidated company ng pamilya Gokongwei kung saan bukod sa Universal Urbina Corporation, may majority shares o stake rin sila sa Cebu Pacific Airline, Robinsons Land Corporation, Robinsons Bank Corporation at shares sa PLDT, Meralco at Singapore Land Group. Bagamat super private na tao si Hannah, nag-trending siya kamakailan sa TikTok dahil sa pagiging beauty and brains nito. Marami kasing nakabasa sa entries ni Hannah sa Harvard website kung saan dinitali nito ang buhay ng isang freshman student sa Harvard University. Hinangaan ng netizens ang pagiging simple ni Hannah, hindi gaya ng maraming anak ng conglomerates katulad niya. Ayon sa mga interview kay Lance Gokongwei, ang kanyang anak na si Hannah ay talagang simple lang. Kung ang ibang kaidaran niya na may kaparehong yaman ay mahilig bumili ng luxury items, si Hannah umano ay mahilig lang bumili ng napakaraming libro. Kaya naman siguro hindi na nakapagtataka na nakapasa sa isang competitive school gaya ng Harvard si Hannah. At present, sophomore si Hannah sa Harvard University under ng East Asian Studies na course. Just like Hannah Gokongwei, a daughter from SM Investments Corporation is taking a simpler route. Meet Nicole C. Coson, the daughter of SM Investment Corporation Vice Chairman Teresita C. Coson. Born in Manila in 1992, Nicole Coson chose to be an artist instead of dipping into the family business. Nakapagtapos siya ng BA in Fine Arts sa Central St. Martins noong 2014 bago pumasok sa Royal College of Arts for her MA in Painting noong 2018. Noong 2020, napili si Coson para sa Bloomberg New Contemporaries at nakapag-exhibit ng kanyang mga artwork sa South London Gallery. Primary medium ni Nicole ang analog printing and painting. Currently, si Nicole ay nakabase sa London. Another department store scion is sealing our list of the rich kids of Manila. Marami na siguro sa atin na nakakakilala kay Nikki Wang bilang isang influencer and fashionista. Marami rin siguro ang nag-iisip paano na-afford ni Nikki ang kanyang glamorous lifestyle na puno ng designer handbags and clothes and fashion week sa Paris. What some of us don't know is Nikki is born into that life. She is destined to be surrounded by luxury and to work for luxury as the heiress ng Store Specialist Incorporated or famously known as the SSI. SSI lang naman ang retailer sa Pilipinas ng napakaraming luxury brand gaya ng Alexander McQueen, Burberry, Bottega Veneta, Cartier Coach, Hermes, Prada, Swarovski,
at marami pang iba. Lahat nga yata ng mga luxury brands dito sa Pilipinas ay managed by the Wang family and SSI. Si Nicky Wang ay ang panganay na anak ni Antonio Tantoco Wang. Bukod sa pagiging chairman ng SSI, si Anton Wang rin ay galing sa illustrious family ng mga Tantoco na silang may-ari ng high-end department store na Rustans. Kaya naman destined to be luxurious ang buhay ni Nicky Wang. But despite already living a luxurious life, gumagawa rin ang sarili niyang career at pangalan si Nicky. Nakapag-aral si Nicky sa Boston University under ng course na Bachelor of Arts in Innovation and Entrepreneurship at recently, nag-take rin siya ng Bachelor of Arts in Sociology. Bukod sa pagiging involved sa family business, nagtatrabaho rin siya bilang merchandising consultant ng Rustans Commercial Corporation. Despite luxury being served to her on silver plate, talaga namang pilit gumagawa ng sarili niyang pangalan sa industry si Nicky. And that is what's common among these rich kids. Pilit gumagawa ng sariling history like their parents or families where they came from. Sa larangan man ng business, arts, or even sa politics. In our fast-paced society, where names and dynasties die fast, safe route ang pagkakaroon o pag-establish ng sariling pangalan. Kaya naman, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated. Pero kung gusto mong mas updated at una ka sa aming featured stories, then join our competitive family. Be the first to our videos and interact, exchange tips, and inspiring stories with our competitive fam through our live chat with our custom emojis for only 79 pesos. Di lang yan, syempre as a competitive family, special ka. And to show that you are special, you'll get loyalty badges and a special mention or dedication at the end of every video for only 99 pesos. Asahan yung sa paglaki ng ating pamilya, mas dadami ang ating inspiring videos at content. Mas maraming Pinoy gaya mo ang hindi lang inspired maging successful, kung hindi ready sa hamon ng buhay. Kaya naman, let's help us grow our family and spread the word about the Competitive Investor Channel.